panglimang araw na ito na meron pa ring snow, pero hindi siya makapal kasi nag-start na siyang nag-melt, nagiging ice. So ang daan, mag-ano tayo sa daan kasi ano siya, madulas kasi naging ice na siya. So dito lang tayo sa kabila maglakad para hindi tayo madulas. Punta tayo sa lake na naging ice. Wala kasi ito sa atin so ipakita ko lang sa inyo. Maganda tingnan ang snow, ang palibot kasi puti, talagang puti. So ganito pag may snow, pero hindi siya masyadong makapal ha. At saka kahit may araw, -2. So magpunta tayo sa lake. Ito ang lake nila na naging ice. Ang sabi ng asawa ko, you cannot rely this one that you have to walk there because the ice is not so thick, so it's danger. But ang babae, naglalakad siya sa kabila at saka pumunta din siya doon sa center. Doon siya. Gisulayan nako og tunog akong tiil, pero dili gyud totally because I'm afraid. Kay basi malusot ko ba, tagahawak man ako siguro ning tubig diri katugnaw kaha no. So padaplin-daplin lang ta. Pero nag-try jud ko og walk. Kaya lang wala ko'y selfie stick. So ito nag-walk ko dire, pero dili kaayo siya layo kay mahadlok ko. Tiring dapita makita gyud nimo nga ice gyud siya, pero gipakita nako sa kong bana ang sabi ng asawa ko delikado daw kaya iwas kasi hindi pa daw masyadong makapal yung ice. Curious manggod ko busa ako lang pong gipakita sa inyo kaning area dire kaning nag-ice na. Wala man gud sa atoa, so pakita sa dako sa inyo para makita pud mo katulang wala pa diri sa Europe, wala pa nakaani sa gawas, katulang taga-ato kay siyempre excited sa tanawa akong gitunob akong tiil ni kuan ko, pero wala jud ko ni adto sa unahan kay delikado ba diri dapita. I-try na ko but makita gyud nimo na ang babae ni adto gyud siya sa tunga. Kay basing day pag tunog na ko baon tunog jud ko gisulayan nako, pero dili kay kulayo kay uroy og malusot ko dili siguro kay tanto lawom kay napaman ko si daplin. Kung adto ko sa unahan so tunga na siya, so meaning wa na lawom na kitsa kay mutabang nako didto no na mingaw man kaayo pero makita gid mo ang babae na nagkuan gid siya niya adto gid siya sa tunga, wala siya nahadlok. So makita nimo imagine nimo malusog ka diha gitry lang gid nako ha, pero ang isa nako katiil naa sa ground kay dili lalim malusot, pero ice na gid siya. Imagine nimo ng babae mo anak des tunga kana nga babae mo anak na siya sa tunga.